Ikaw ba ay mahilig magtanim ng gulay? Or ikaw din ba ay mahilig sa scuba diving? Dahil ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa garden na nasa ilalim ng tubig or garden na sa ilalim ng dagat. Oo, tama ang iyong narinig. May garden sa ilalim ng dagat at ang pangalan ng garden na ito ay tinatawag na Nemo's Garden. Pero bago natin umpisahan sa pagtatalakay nitong garden na ito, alamin muna natin kung paano ba ito nag-umpisa itong napakagarbong garden na ito. Dahil sa kadalasan sa mga garden na nakikita ko, ito lang ay matatagpuan sa ibabaw ng lupa at hindi sa ilalim ng tubig. Kaya nakakamangha talaga yung ganitong klaseng ginagawa, lalo na sa ganitong bagay na sa tingin natin ay napaka-imposible mangyari. Saan natin matatagpuan ang Nemo's Garden? Ang Nemo's Garden ay matatagpuan sa bansang Italy, sa bayan na tinatawag na Nole. Ang maliit na nayon ng Nole o Neapolis sa Griego na nangangahulugang bagong lungsod ay isang munisipalidad ng Italia na nakalagay sa kanlurang baybayin ng Liguria. Sa kasaysayan, mula noong 1192 hanggang 1797, ang panahon ng pagsalakay ni Napoleon, isa ito sa maritime republics na tinatawag na Republika ng Nole o ang teritoryo ng munisipalidad na ito ay bahagi ng Pulipais Mountain Community. Sino ba ang nag-develop at gumawa nitong Nemo's Garden? Noong 2012, napagdesisyonan ni Sergio Gamberini na isang Italian na pagsamahin ang kanyang mga hilig sa scuba diving at gardening. Ayon kay Sergio Gamberini, sa pagtaas ng mga alalahanin tungkol sa kinabukasan ng ating planeta, natagpuan niya na ang proyektong ito ay maaaring maging isang mabuhay at ligtas na alternatibo para sa modernong agrikultura na kilala bilang isa sa mga dahilan para sa mga kondisyon ng mundo. Ano ang disenyo ng garden at paano bubuhayin ang mga halaman sa ilalim ng dagat? Ang Nemo's Garden ay binubuo ng kabuuang 6 na biospheres. Ang biospheres ay isang artificial na istruktura na napakaloob sa isang self-contained na ecosystem. Ang ginamit na mga materyales sa pagbuo ng biosphere ay binubuo ang mga ito ng isang vinyl plastic dome. Ang dome ay nagbibigay daan sa sikat ng araw na maaabot ang mga halaman sa loob. Isang panloob na metallic scaffold na nakaangkla sa struktura sa sieve sa pamamagitan ng 24 na kadena at mga espesyal na tornilyo. Ang bawat semi-sphere ay puno ng tig 2,000 liters o 530 US gallon ng air volume na regular na nire-repress na may tamang pagitan ng oras. May sukat sa diameter na 2 metro or 6 feet and 7 inch at isang steep grid sa ibaba kung saan maaring tumayo ang mga diver upang magsagawa sa pag-inspeksyon sa mga halaman. Noong una, ang garden ay orihinal na nakastructure sa hugis ng isang pentagon na may 5 biosphere. Ngunit ang ika-6 ay idinagdag noong 2021. Sa gitna ng garden, may malaking structure or poste na nakaposisyon na may sukat na 3.5 meters. At ang pangalan nitong malaking structure or poste na ito ay tinatawag nilang The Tree of Life. Ang purpose nitong malaking structure or poste nito ay dito itinatago ang mga kable na pumapasok sa biospheres na kung saan ito ay nagbibigay ng pag-ilaw at may mga webcam na sinusubaybayan ang garden mula sa itaas. Ang mga kamera ay nakaposisyon sa bawat biosphere at gumagana ang mga ito sa isang wireless underwater communication network na may hanay na operasyon na 100 meters mula sa Tree of Life. Ang isang control tower sa baybayin ay sumusubaybay at nangasiwa sa lahat ng mga aktibidad sa Nemo's Garden. Sino nga ba ang
gumagawa sa pag-aalaga ng mga halaman sa biosphere sa ilalim ng dagat. Ang mga gumagawa o ang nagmonitor sa mga halaman ay ang mga tinatawag nilang agrinauts. Ang agrinauts ay ang mga divers na nagtatrabaho sa mga biosphere at nakipag-ugnayan sa kanilang mga kasamahan na nasa control tower. Paano nabubuhay ang mga halaman sa loob ng biosphere? Gumagamit ang underwater farm na ito ng cultivation system na tinatawag na hydroponics, isang paraan ng pagtutubo ng mga halaman gamit ang mga mineral na solusyon na tubig na walang lupa. Ang mga solusyon ay naglalaman ng mga sustansya batay sa K+ ions at NO3 nitrate. Sa loob ng mga plastic domes ay naka-install ang mga spiral tube na may habang 10 meters or 33 feet ang haba na may butas na nakaposisyon sa bawat 15 cm na gumagana bilang mga seed bed para sa kabuuang 60 na butas sa bawat biosphere at kabuuang 150 hanggang 200 na halaman. Ang bawat semisphere ay may mga sensor ng pagsusubaybay na nagdi-detect at nagtatala ng physical at chemical na data gaya ng temperatura ng hangin, humidity rate, kinokontrol sa pamamagitan ng mga fan na pinapagana ng solar energy, liwanag, mga antas na oxygen at carbon dioxide. Ang harden ay binibigyan ng isang sistema ng irrigation na matatagpuan sa isang tangke sa pinakamababang bahagi ng spiral tube. Ang tubig na patubig ay nakukuha dahil sa phenomenon ng condensation sa nadulot ng pagkakaiba ng pagitan ng temperatura ng hangin sa loob ng biospheres at ng nakapalibot na temperatura ng tubig. Ang tubig na nakuha ay iniimbak sa mga tangke at hinaluan ng mga pataba at muling ipinamahagi sa mga halaman sa pamamagitan ng pump na pinapagana ng solar energy nagtutulak sa tubig mula sa ibaba hanggang sa tuktok ng spiral tube. Ang tubig ay bumababa sa pamamagitan ng gravity na umaabot sa mga halaman. At dito nagtatapos ang ating nakabanghang kwento. Sana sa susunod nating episode ay samahan niyo ko muli. Hanggang dito na lang at maraming salamat. Paalam!